Mainit na sinalubong ng Camarines Sur bilang host province ang mga miyembro ng Lady Local Legislator League o 4L na mula pa sa iba't ibang probinsya sa Bicol Region para sa kanilang Regional Assembly and Election of Officers. Nagkaroon ng provincial election para sa ilang probinsya na idinao sa sangguniang panlalawigan sa Pili Capitol Complex, kung saan hinirang bilang re-elected president ng Camarines Sur Chapter si Camsur 3rd District Board Member Vanessa Senyar. Bilang babaeng legislator, syempre, ang priority natin palagi is para sa mga kapwa-kababaihan and syempre sa mga family, women and children. No? Pag isang babae, parang magulang ka sa isang community. So starting from community, so sa paggawa ng resolusyon, ordinance, siyempre, iba ang may touch ng pagiging babae o pagiging ina. Pinuri ni BM Senyar ang maigting na kolaborasyon ng 4L, Camsur at Camarines Sur Governor Elry Villafuerte na nagsusulong ng mga programa para sa mga kababaihan. Ayon naman sa elected regional president ng 4L na si Councilor Tessa Gonzales ng Sorsogon, napakahalaga umano ng nasabing pagtitipon upang maisulong ang mga karapatan ng mga babae sa pamamagitan ng ordinansa at mga polisiya. Pwede kaming gumawa rin ng mga ordinansa para sa mga kababaihan. And at the same time, we can be socially conscious also, making programs. Siyempre, mga babae kami. So, pwede kaming gumawa ng mga programa para sa mga kababaihan, simultaneous activity. So, the main focus is to strengthen our women and protect our women. Bahagi ng programang pagpupulong kung saan tinalakay nila ang mga aktibidad na naglalayo ng importansya ng mga kababaihan sa lehislatura. Natutuwa rin ang organisasyon sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga kababaihan na nagiging leader, nagkakaroon ng boses at representasyon na pinapakinggan ng lipunan. In fact, yan ang isa sa mga advocacy namin to show to the world, to the community, to the whole people that, come on, you join the public service. Ladies, join the public service. Go out of the box. And so far, no, nare-realize namin yung gano'n na goal. And dumadami ang mga Lady Local Legislators League. Jem Garcia, CSN.